Yan, so hello guys, what's up and welcome back to our YouTube channel. So for today's video nga po, share ko sa inyo kung ano nga ba yung sinok. Wow, hindi alam, no? Ay, wait lang. Maano ba tayo? Ayun na nga, kung ano nga ba yung dahilan kung bakit tayo sinisinok at ano nga ba yung mga pwede natin gawin para naman matanggal po agad yung sinok. And meron nga ring sinabi sa akin, hindi ko sure, hindi ko pa na-research about that, na connected daw yun. Kung hinayaan mo daw suminok ka na suminok, magkakaproblema ka sa puso. Pero again, disclaimer, hindi pa po, hindi ko siya ni-research, pero ni-research ko po kung bakit tayo sinisinok. And eto na nga po yun, hindi na natin pagtatagaling pa. Sabi nga po ni Google, ayan, eating too much daw po ay pwede mag-cause sa atin ng pagsinok. Yung being excited or under emotional stress din ay maaaring mag-cause sa atin ng pagsinok. So kung medyo excited ka or medyo, alam mo yun, stress ka for today's video, ganun, ayan, maaaring sinokin ka. Yung experiencing daw ng sudden temperature changes, which is alam naman natin ngayon na sobrang bilis mag-change ng temperatura ngayon dahil kanina lang mainit, mamaya-maya umuulan, tapos biglang iinit ulit. So maaari nga rin pong mag-cause yun ng pagsinok. Wait lang, medyo man ba tayo? Ayan, and again, yung swallowing air daw. Ayan, sa mga mahilig kumain, pati air, kinakain. Ayan, yun, maaari din daw pong makakos ng sinok yun. And such as when chewing gum daw, ayan, or smoking, maaari daw na habang nag-chew tayo ng gum or nag-i-smoke ay maka-swallow tayo ng air. Yun yung magiging cause ng ating pagsinok. So ito po ay galing po sa mayoclinic.org, ayan. And again, another info naman natin, yung about naman kung paano nga po ba natin maaayos or maibabalik sa normal. Maibabalik sa normal po. Parang hindi ka naman normal pagka sumisinok. I mean, paano matatanggal yung sinok natin? Ito yung una, ayan, management and treatment. Ayan, drinking water quickly. Yun daw yung una. Kailangan ay uminom tayo ng tubig agad. Tama ba? Or mabilisan, ganun. And swallowing granulated sugar daw, dry pieces of bread or crushed ice. Yun daw yung isa pang pwede natin maging solusyon. Yung number 3 naman, gently pulling on your tongue. Hindi ko sure yun. Ganun. Hihilahin yung dila natin. Ayun. Pero dahan-dahan lang. Kaya nga sabi gently. Ayan. So, wag masyadong harsh din sa sarili, no? And sabi dito, gagging. Ewan ko ang gagging na yun. Is taking a finger down your throat. Tinutusok yung throat. So, medyo unhygienic yun, no? So, parang hindi maganda gawin. Ayun, gently rubbing your eyeballs. Talaga? Ngayon ko lang nalaman yun, yung pag-rub ng eyeballs mo, no? Pero sabi naman kasi nung iba, pag nirarub mo daw yung eyeballs mo, parang pwede daw mag-cause ng paglabo ng mata. Parang ganun. Kasi parang, ewan ko ba, may nabasa lang akong ganun. Next time siguro, lalakayin natin yun. Pero syempre, i-con ko muna, i-research ko muna. Para sure tayo sa mga sinasabi natin. Ayun dito, holding your breath. Actually, yung holding your breath, tinry ko siya, pero hindi siya effective sa akin. I don't know why. And ito yung isa pa, breathing into a paper bag. Do not use a plastic bag. Bakit ganun? Hindi ko sure kung bakit kailangan paper bag. Pero sabi dito, wag daw gumamit ng plastic bag. Kailangan daw ay paper bag lang. Yun. So yun daw yung mga pwede natin gawin para naman mawala yung sinok po natin, or para bumalik na sa normal yung katawan natin at hindi na tayo sinokin. And ako, personally, ang turo po sa akin nung aking magulang, which is super effective nga po, kaya gusto ko rin talaga na i-share sa inyo, ayan, yung pag-inom ng maraming tubig. As in, talagang uminom ka ng maraming tubig. Instant yun. After mo uminom ng maraming tubig, mawawala na yung pagsinok mo. As in, para ka lang nagdahilan. So, kung gusto nyo mawala yung sinok nyo, kung sinisinok ka ngayon, kaya pinapanood mo to, ganun lang din yung gawin mo. And sobrang available lang din naman yung mga tubig dyan. And try mo na rin siguro yung iba pa nating mga nabanggit. Kasi, yung iba parang procedure lang din naman, hindi naman siya masyadong komplikado. So, pwede mo rin yung gawin. Pero I suggest talaga, super effective po sa akin yung pag-inom ng maraming tubig. And, isa pa, makakainom pa kayo ng mas maraming tubig. Which is, alam naman natin na kailangan din na katawan natin yung maraming tubig. So, healthier, I think.
Ayan, mas healthy kung iinom tayo ng mas maraming tubig. Yun lang. Maraming salamat, God bless. Ingat po kayo palagi. Kung nagustuhan nyo tong tip nga po natin, tips, kasi marami. Ayan, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo. At hit nyo na po yung notification bell para ma-updated kayo sa lahat ng mga updates po natin and mga tips and mga vlogs. Marami kasi tayong mga content dito. So, mabubusog talaga kayo sa bawat mga uploads natin and may mga ganito nga po na may matututunan tayo. So yun lang, maraming salamat, God bless, and ingat po kayo palagi. And sana nakatulong. Ayan, kung nakatulong po, comment down below. Medyo tayo, pasensya na. Sana yung boses ko hindi naglolo ko. Pero yun na, maraming salamat, God bless. Thank you. And ingat po kayo palagi. Subscribe, bye bye po. Thank you.